Well, kahapon po, napanood po natin muli ang bansang kamao na si Senator Manny Pacquiao. Nagpapasalamat po kami kay Senator Pacquiao sa hindi mapapantayang karangalan na ibinigay niya sa bansa at sa saya na ibinigay ng pambansa kamao sa lahat ng mga Pilipino sa kanyang mga laban sa napakatagal na panahon. Senator Manny fought a very good fight with his heart and soul. At sa oras ng tagumpay at panahon ng pagkabigo sa kanyang boxing career, nasa likod po niya ang sambayanang Pilipino. Ikaw pa rin ang aming People's Champ, Senator Pacquiao. At habang pataas sa pataas po ang mga numero ng napakunahan, walang tigil din po ang dating ng supply ng ating mga bakuna. No? Dumating nung Sabado, August 21, ang 260,800 doses ng Sinopharm na donasyon pa rin po mula sa China. Kung inyong matatandaan, nauna nang dumating ang 739,200 doses of Sinopharm noong Biyernes, August 20. So matutal, 1 milyon doses ng Sinopharm na donasyon ng China ang dumating na. Dumating din po nung Sabado, August 21, ang 1 milyong doses naman ng Sinovac na binili ng pamahalaan. Nasa 582,500 doses naman po ng AstraZeneca ang dumating nung Biyernes, August 20, na binili ng mga lokal na pamahalaan at pribadong sektor.